Jacket na tayo. Nandito na tayo sa Itogon. What's up mga karondat? This is Gaye Paris, ang siklistang Pilipina ng Pangasinan. So today, nandito tayo sa Baguio and mag-ride lang tayo. So nasa likod ko ang PMA Military Academy. So yan, pwedeng pumasyal dyan before, pero ngayon kasi dahil pandemic, hindi pwede. So naka-ano tayo, naka-windbreaker tayo kasi ang lamig, grabe. So time check, 7 AM. So mag-rides lang tayo dito around Baguio. So samahan niyo ako sa rides ko today. And kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna and don't skip ads. God bless! Bridal shower! This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. Doon ang way natin. Doon. Yan. So, tayo kasama. Pero try kong i-meet yung mga ibang friends ko dito sa Baguio para makapag-bike tayo. Tara! Lusong, lusong! Yan. Guys, dito ang Lawakan Airport dito. Yan, dito. Pero hindi na siya gumagana ngayon. Pero may mga, ano din, nagpapalipad din minsan dyan. Pag parang training lang nila. Ahon. Wala. Ay. It was at this moment that he knew. Wrong way pala ako. Dapat doon ako sa kabila. Nawawala pa rin ako dito eh. Say what? Ay, sabi. Ayun, may siklista. Sabayan natin. Sa Janhay. Janhay. Yan. So, nandito tayo sa South Drive. Hindi kasi tayo pinapasok sa Janhay kasi bawal daw yung sasakyan. Oh no! So far, maraming nagbabike dito. Ano? Lalakas. Morning! Yan. Grabe. Dito kami nagja-jogging noon. South Drive. Ganda kasi ng ruta. Biglang lumamig. Grabe guys, ang lamig. Tumatas yung malahibo ko. Palit ko yung jacket mamaya. Oh no! Wow, daming nagbabike. Uy, katim ko yun ah. Katim ko. Hindi. Ay, sige, pwede. Right park. Going to right park. Ganda. Ganda dito sa Baguio. Hindi ka mapapagod. Gaano. Kasi malamig. Grabe oh.
Ang ganda ng pine tree, oh. Gusto ko talagang tumira dito sa Baguio. Yan yung isang goal ko. Grabe. There's no place I'd rather live on. The place I'd rather be. Here in your love. Oh, daming cafe dito actually. Dito sa South Drive, madaming cafe. Yan, dami. Ito, bago na naman to eh. Daming bago. Yan. Morning. Daming cafe, daming nagbabike, daming nag-run. Oh. This way going to Mines View. Mines View tayo, guys. Mines View. So guys, andito tayo ngayon sa Wright Park. Yan. Tapos sa likod ko nandun yung mansion. Pero hindi siya nakikita dito. Wright Park po. Ganda. Ganda mansion. So magba-bike ride lang tayo dito. Tara! Yung White House. The mansion. The iconic White House. Hindi ko alam kung nakatira dyan, tumitira talaga dyan yung president. Pero pag may event dyan talaga siya tumitira. Say what? Mansion. Grabe. Tara! Saan? Wow! Naghihintay na. Hi, morning! Bora! Saan na tayo? Tara na tayo. Akyat ng Arteos. It was at this moment that he knew. Naman yung akyatan. Ginagawa nilang patag ang ahon. Oh. Dakpre! Dakpre! Grabe. It was at this moment that he knew. Oh no! Grabe. Ginagawa nilang patag ang ahon, guys. Mga taga Baguio. Wow! Hingal na ako dito. Oh no! Walang recovery. Bigbigatan mat. Tara. Ganda dito sa Baguio. Hindi ka gaanong, alam mo yung ma-exhausted kasi Wow! malamig. Napapalitan yung init ng katawan nyo. Lamig. Say what? Kaya medyo okay. Grabe. Dakpre! Dakpre! Bonk! Ito yung magandang ruta ng mga taga Baguio. Arteos yung tawag, tapos papunta rin siya ng Bukod and Amboklao Road, Amboklao Dam. Dito rin yun. Pero hindi na tayo abot doon kasi masyado na siyang malayo, kulang yung oras. At ako'y bababa pa. Yan. Ito yun guys, ruta nila. Usually sikat to sa mga siklista. Grabing tarik ng ahon. Hala. Grabe, ang ganda dito. Oo nga, ingat sa aso. Oh no!
Dito pala ang bridging power and GCP nila. Oh, no, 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 no. Daming aso. Aso lang malakas. Grabe, may ganito pala dito sa Benguet. Benguet province. Ito yung aahuin natin mamaya. Aahunin. Ako po ay kasalukuyang nabubudol ng aking kasamahan na si Kuya Glenn and Kuya Ralph. Oh no! Layo pa? Layo pa? Mga ilang kilometro? Lah, may nagpipipit. May may VIP. VIP yan, VIP. Pag ganyan, VIP. VIP, man. Mga VIP yan, baka si Senator, ano yan? Ay, si Isko yan? Andun sa ng 26, kasama niya anak niya. Ah. Ako nga picture nila sa Arteos. Nagkape na sila kasama si Sorbot eh. Ay, wala ka siguro silang Arteos. At, ay, si Mayor Isko. Tara na. Mas last time Pipiolo naman. Oo? VIP talaga, no? Magkape tayo sa Arteos. Baka pupunta siya doon. Sana next time si Mayor Vico. Vico? Bebe ko. Hindi ko ano to? Barangay Arteos? Wow! I'm so... Say what? Pag uwi ko, exhausted na ako. Baka lagnatin na naman ako. Lah, maambon na. No, na. Guys, nandito na kami sa Arteos. Yan yung bike namin. Doon.
Budol. Lamig. Kape. Kape. First time niya, tigay. Kakape. Oo, first time ko po. Kakape. Pero dapat kasama siya. Kuya Glenn, pinapatag niya ang ahon. Si Kuya Ralph. Nambubudol. Lapit na. Kala ko mga 9 nakauwi na kami. Kuya Jed. Kuya Jed. Mga taga Bagyo. Guys, nag-jacket na tayo. Nandito na tayo sa Itogon. Itogon Benguet na ito, ma. Ay, charot. So, dito ang sikat na kapihan dito sa Benguet province. And madami ding mga bisiklista na nagkakape dito. So, yun, narinig ko pumunta dito si Mayor Isko nung kahapon. Yan. So, yan, nag-jacket na tayo kasi sobrang lamig na kanina. So, akyatan mamaya. Tara. Woo! Ganito mag-bike sa Baguio. Puro uphill. Tsaka downhill. Wow. Sakyan. Ginagawa mo. Woo! Dito tayo, guys. Grabe, guys. Breathe. Grabe, guys. Breathtaking talaga to mga view dito sa Baguio. Truly, ito talaga yung pinaka the best places na dapat nating puntahan. Lalo na pag na-stress tayo. Woo! So lately lang, ang dami pong nagbabike ngayon, lalo na nung ECQ, ang daming mga nagbabike. So may mga ruta na sila dito. Ang ganda ng daan, guys. So kayo, kung gusto nyo matry magbike dito, kailangan complete kayo ng papers. So yun, grabe, thank you Lord. Amazing yung creation mo. Woo! Grabe talaga. Na-remind lang ako talaga, all creation speaks of God's glory. Welcome to Baguio, Benguet Province. Woohoo! Guys, pauwi na tayo. Yung nilusog natin kanina, ahuin natin ngayon. Whew. Mga Baguio peeps. Pinapatag ang ahon ng mga Baguio people.
Kung gusto nyo mag-training, dito kayo. Whew. So, andito na tayo papuntang town. Doon tayo dadaan sa UP Baguio. Tapos magpapa-BJH na tayo, tapos bakaking. Yun. Tara! So, pa-city proper na tayo. So, lusong na dito, recovery. Nabudol ako doon, actually. Hindi ko expect na ganun katag. Pero kaya na. Hindi na tayo, baka maabutan tayo ng ulan. Whew. Bye-bye, Baguio! Bakaking tayo, guys. Pa-downhill. Let's pray. Lord, I pray for traveling mercy. Woo! May akyatan pa ito mamaya. Tingnan nyo ang Baguio. Oh. Ang gloomy ng panahon. Sana hindi natin maabutan yung ulan. Sure na ulan to eh. Pag mga ganito. Yan na. Ito yung checkpoint sa Baguio. Pagpapasok ka. Guys, nandito na tayo sa tunnel. Nakataas namin kumain and kasama ko yung tatlong taga-natibidad. Si JL, si Ja, tapos si Raymonster. Subscribe kayo kay Raymonster. Woo! Yan sila. Picture. Shout out!
Shout out po kay Madam Aryan. Yan, shout out! Shoutout po kay Rogeline. Wow! Yun no. Tara, uwinan na! So guys, pauwi na po tayo and yun po, sobrang nag-enjoy po ako sa Baguio ride ko and I hope na napanood nyo po yun lahat, part 1 and part 2. So pauwi na po tayo via Marcos Highway. Thank you sa mga nakasama ko. Sinalubong po nila ako sa tunnel ng Marcos Highway. And kung may mga questions po kayo kung ba't ako nakapasok ng Baguio, click the description box below po with complete documents po yun. So yun po guys, and ang lamig na po, tingnan nyo. Buti hindi po kami naabutan ng ulan kasi umaambon na siya sa taas, tas naka windbreaker pa rin ako kasi baka umulan pa. So yun. Thank you guys for watching my vlog. I hope to see you again my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. God bless po!